Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel or welcome kung bago ka pa lang sa aking channel. So sa video to, ang i-share ko sa iyo is kung papaano maglagay ng payout account sa ating mga Facebook gamit ang PayPal. Dahil pwede po tayong kumita sa Facebook natin sa pamamagitan ng stars. So gagawa lang tayo ng mga content katulad ng reels and mga videos para ma-monetize yung content na ginagawa natin. Shoutout nga pala kay Teresa Barcarce. Thank you sa pag-comment sa video ko. And bago nga pala ako magsimula sa aking tutorial, gusto ko muna mag-thank you sa inyong lahat, especially sa mga subscribers ko dahil 1K subs na tayo. Oh my God! Sobrang thankful ako and grateful. Dahil nga parang kailan lang 15 pa lang yung subscribers ko noon, pero ngayon 1,000 na kayo and sobrang papasalamat ako. And kung para sa iba ay malit na bagay lang, to for me, laking bagay nito. Nakaka-motivate lalo and may inspire ka lalong gumawa ng content. Ayan, sana makatulong sa inyo tong video to and please keep on watching. So first, kailangan lang nating i-open ang ating mga Facebook account. Kung may nakikita kayo ito, yung analytics yan, pindutin nyo lang yan. And scroll up nyo lang. Piliin nyo lang yung monetization. And yung stars. So, add payout account. So, kung hindi pa kayo nakakapag-set up nyo lang yan. So, ganito yan. Ang kailangan lang natin ilagay is yung ating legal first name and legal last name, date of birth, and country of residence. So, Philippines, automatic na nakalagay na yan dyan. Next na natin. Next is yung business type. So, pipili ka lang dyan kung ano yung Facebook mo. So, ako individual lang naman. So, yan ang pipiliin ko. And next na natin. So, enter your info. So, dito, kailangan natin ilagay yung ating legal first name, legal middle name if applicable, legal last name, and date of birth. Next na natin. And primary address, yung complete address natin. City or municipality, state or province, zip or postal code, phone number, active phone number natin, and active email address. Okay, so next na natin yan. And dito is, kailangan po dito yung ating TIN or tax identification number. So, required dito, kailangan meron. And check na natin yung my box. And next na natin. So, choose how you like to get paid. So, ako dahil wala akong bank account, meron akong PayPal account. So, yan lang yung pipiliin natin. And link payout method. Pindutin natin yan. So, add tax info. So, i-continue lang natin to, okay? Continue as yung account mo, Facebook account mo. So, dito, what is your tax classification? Individual, automatic na yan nakalagay kasi kanina yun yung nilagay natin. So, dito, are you a US citizen, US permanent resident, green card holder, or other US resident alien? Of course, no. Kasi, ito naman tayo sa Philippines and Filipino tayo, okay? Then, next na natin. So, dito na tayo sa are you acting as an intermediary agent or other person receiving payment on behalf of another person or as an flow-through entity? No. No po, kasi sa akin naman yung Facebook account na to. So, ako yung gumagamit and ako din yung magre-receive ng payout. So, next na natin. And ito yung enter name and taxpayer identification number. So, select lang natin yung citizenship, yung Philippines. Okay? So, piliin natin dito yung ating bansa. Philippines. And, check natin yung I have a non-US TIN. So, wala naman talaga. So, check natin yan. And, next na natin. So, enter your address. So, dito, automatic nakalagay na dito yung mga nilagay natin sa pag-set up natin ng ating account. So, review lang natin and next na natin yan. So, add your mailing address. Ito din naman yung address na nilagay ko kanina. So, okay na yan. Next na natin. Provide additional details relating to your services.
So ito, ang piliin natin is yung 0% of services will be physically performed inside the United States. Kasi nasa labas tayo. So nandito tayo sa Pilipinas. So yan yung pipiliin natin. So tap nyo lang yan. And next na natin. So, consent and sign. I consent to provide electronic signature for the information provided as per IRS Form W8BEN. So, scroll up lang natin. Yan. So, kung may nakikita kayo dito yung signature and type your full name, ang ilalagay po natin ay yung kumpletong pangalan natin. Okay? Yung ating first name, middle name, and last name. Okay? So, hindi po signature. Okay? So, yan. First name, last name, and middle name. Okay. So, okay na ito. Automatic naman nandyan na yung date kung kailan natin ito ginagawa. Then, next na natin. So, review and submit. So, ito na yung tax information natin. I-scroll lang natin and i-review natin lahat ng details na nakalagay dyan. So, review lang natin siya. So, kung okay naman na tama lahat ng details, i-tap mo lang yung submit form. Pero kung may mali, pinutin mo yung make changes. So, ako dahil okay naman, submit form na yung piliin natin. And, ayan na yung ating information is complete. Okay? So, I want paperless delivery. Deliver my tax document electronically. So, check natin yan and pinutin na natin yung dyan. So, I hope nakatulong nga sa iyo ang video to, and kung oo, kindly like this video and subscribe sa aking YouTube channel for more tutorial videos. Maraming salamat sa panonood. Thank you so much sa lahat na nakasubscribe at sa hindi pa, please subscribe and help me get 5K subscribers this year. So, maraming salamat sa panonood. Bye! Again.